Hello guys, good morning. Habang naghihintay tayo ng viewers at customer, ayan. Habang nagtitinda tayo ng Mami Beef Pares, tayo ay maglalay. Medyo mahina-hina pa ng customer. Minsan may mga araw na sobrang malakas tayo. Malakas yung benta, malakas yung datingan ng customer. May araw din na mahina. Hindi ko alam ngayon kung lalakas tayo ngayon. Pero sana lumakas. Good morning, sir. Tama po. Sino, sir? Mami, boss? Oo, mami. Mamaluto ka po. Iyo. Ay, bukas. Oo nga pala. Hanggang dito na lang ako. Naghihilom. Share natin. Dito asa ba? Good morning.
Hi, 1,000 viewers. Shoutout sa'yo. Kung sino ka man, pwede ka pong mag-comment para ma-shoutout ka. Pwede ka mag-comment para ma-shoutout kita. At pwede ko rin shoutout kung sino ang gusto mong ma-shoutout. At baka naman pwedeng makahingi ng thumbs up dyan. Comment. Shoutout. Hindi ko makita kung anong name mo kasi views lang ang nakikita. Pwede kitang makita kung ikaw ay mag-comment. Diba? Salamat sa pagbisita. Malamig ang simoy ng hangin. At sana naman huwag umulan. Katulad kahapon, sobrang sumakit ang aking ulo dahil sa lamig ng hangin na sumasabay sa ulan. Ulan, init at malakas na hangin ang nangyari kahapon, kaya sumakit ng todo ang aking ulo. At syempre sinabayan pa yan ng mahinang bentahan kaya lalong sumakit ang ulo ko. Ayan. Hihina talaga yung benta natin pag ganito yung panahon kasi walang gustong kumain sa ganitong area dahil maulan, syempre mababasa naman talaga sila, kaya medyo mahina tayo kahapon. Minuto ulan kahapon at minuto umiinit. Sala sa init, sala sa lamig kahapon. Ano? 35 lang. 35. Salamat po.
Hi, 1,000 viewers. Good morning, good morning. Thank you so much sa pagbisita niyo dyan at sa patamsak. Ayan, maraming salamat sa inyo. 2,000 viewers, thank you so much. Pwede po kayong mag-comment para naman ma-shout out ko kayo. At syempre, kung sino yung gusto nyong ma-shoutout dyan, pwede natin i-shoutout. Free shoutout tayo ngayon. At siguro sa mga gustong makipagdikitan dyan, pwede naman po kayong makipagdikitan sa inyong mga makakasama dyan sa ating live. Pero hindi tayo hindi ako makakapag anong tawag na doon, medyo matagal-tagal tayong hindi naka-live. Hindi ko anong tawag ko doon. Nakalimutan ko. Medyo matagal-tagal tayong hindi naka-live, kaya nakalimutan natin. So ayan, maraming salamat po sa patambay. Ay, may comment na pala, hindi ko nakita. Hello, Padi, good morning. Gilans Construction Vlog. Very active ka talaga. And syempre, Helen's Vlog Official. Mega love shout out sa iyo. Ayan, maraming salamat po sa patamsak dyan. Ayan, pwede kayong makipagdikitan dyan, guys. Gilans Construction ang aking Padi. Kamusta ka? Grabe yung ulan kahapon na. Sobrang pinahirapan ako kahapon dito. Kamusta ka, Gilans? Kamusta ka, Helen? Vlog Official. Pwede kayong makipagdikitan dyan. Magdikitan ni Gilans. Ayan, si Gilans, maraming kayong matututunan dyan pag binisita nyo ang kanyang channel. Maraming kayong matututunan dyan kay Gilans Construction Vlog. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisitahin nyo na siya. Ayan. Siyempre, maya bibisitahin ko rin ang inyong bahay para naman madikitan ko rin kayo pagkatapos nitong aking live, kasi isa lang yung aking gamit na cellphone, ito lang. Kaya yung isa ko kasi anong tawag doon, iPhone na cellphone, hindi ko gamay gamitin. Medyo balik tayo maggamit ng iPhone, mga pang ano lang tayo, mga pang upo. Pag iPhone na, wala na tayo. Mahirap na gamitin. Maraming salamat sa patambay dyan.
3,000 viewers. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sa pagsilip. Ayos kuya, maganda. Tinda at live. O nga, nag-try lang mag-live habang nagtitinda. Helen's Vlog Official. Ayan. Medyo ngayon, mga busy yung mga driver natin dahil hinahatid nila yung mga estudyante, mga trabahador, mga sa opisina, yon. Kaya medyo busy pa sila. Sigurado maya-maya hindi na naman tayo. Kaso baka sana makuha na natin kasi di ko alam kung hanggang anong oras ang kaya nitong cellphone natin dahil baka malowbat. Diba? Medyo busy sila. Busy. Super busy. Ayan guys, nasa tabi lang tayo ng kalsada. Kaya medyo halos lahat ng sasakyan na dumadaan sa kalsada ay makikita nyo talaga. Kasi nandito lang tayo sa tabi. Wala nang aking masilayan. It's okay. Laman ka ng puso at isipan, di na kita maiiwasan. Ang bibig ko sana pagbigyan. Sana naman tuloy-tuloy na ang init na nakikita natin para naman matuyo na itong ating pinagpetwestohan.
Salamat sa pagtambay dyan, Helen. Helen Vlog Official, maraming salamat sa pagtambay. Malaking tulong yan para sa akin. Siyempre, bibisitahin din kita mamaya pagkatapos ng ating live. Nagla-live ka ba? Ano? Nagla-live ka ba? Gano? Oh, is lang. May ano po? Nagla-live ka ba, ano, Helen? Helen Vlog Official. Para naman mabisita rin kita pag-live ko. Makikita ko yun mamaya. Good morning! Kahit maalam ko na tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo. Ibigin kita. Salamat po. Maghintay pa rin at makasa. Oh yeah. Sa pag-ibig mo naman, mamay-ari na. Nais ko lang malaman mo. Good morning, sir. Dami na mahal kita. Siguro sa susunod natin na live, makakagamit na tayo ng isang cellphone para naman ano ko, pagtikitan tayo at maipin natin yan mga account nyo, mga ano nyo, bahay nyo. Hindi pa tayo makapag-jacket niyan dahil wala tayong pang jacket. So siguro next time kapag live natin, makagamit na tayo ng another cellphone na pang jacket natin. Pero pwede naman kayong maglagay ng inyong link dyan para naman pag na-click ng ating mga viewers na darating pa, mapuntahan nila agad-agad. Salamat, Helen Vlog Official, sa pagtambay. Helen's.
malamig ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Oh yeah. Na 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 na. Mag-share tayo sa ating kay lamig. Kay lamig. O kay lamig. Lamig. Ganito ganun. Sa ano? Salamat. Pagod sa to lang. Mamaluto ka? Yeah. Tagus sa to lang. Ang bipot. Tagus sa to lang. Ang bipot. Pero dahil lang naburan, araw pa sa ugma. May apo na. Kaya lang para oras nila. Grabe ka sa ugma na. Sa gitna lang. Di ay ka sa ugma. Dahil
Ano mo lang magasan ba? Tatagin. Uri na sa dito. Ah, Wala na ba? ano to? Mamerize 45. Thank you. Inig ng langit. May tagal naghintay at ngayon'y dumating. Ay, nawala. Parang tiptipin na, parang siguro. Tapos biglang mainit. Pero nga, kung kapay-suot makaka... Luwas lang itong lawan. Mainit. Karinit. Luwas. Mainitin talaga siya. Itong, ang liwanag niya, argon, yung gino, mayang kadaragan po. Tapos uwat siya niya, ano naman. Kasabay kong ulap siya. Eh, ko na mabilang si pag-init si Pagpura. Ganito ba? Ganito ba? Balik ang puso. Yan, gabi. Tuminang ano, kasi. Bakit ito? Kasi... Rated po naman. Pero pasok banggo. Sabing si ano, itong kolektor, payat, payat, yung nakatito. Bigla magturo, tanawan niya. Sabi, masakit talaga magpayat ay. Pero kapag di ka nag-aaram, Kaya nabigla talaga. Sabi, hindi nga na yun, para ito. Sabi ito. Sabi, sige sa lupin. Ano, tinda. si Tratagiti kay Sir Market, di ba? Kusog na duros.
dito naman dyan sa Lao. Pikiti yan dyan dapat kasi airport. Electric po tayo. Dito lang daw, dito. Yung mahal-mahal na, panduan lang daw. Bakit ba ito? Oh, mulos ka pa lang. Yan. Ay, mulos ito. Karta ko lang kaya. Ang kagayo nila ng ato. Ay, buhay. Bilay. Bilay. Ang kagayo nila ng ato. Dahil ka mabasa sa oran. Ayun. Iwan naman to, kung duwang atin sa likod. Kaya natutag din sa sintro. Saan ka lang kumain? Stingo kayo na. Ano? Stingo kayo sa itong nahulog dyan oh. Nahulog din kami dati. Hindi na napapaangat. Pero kala ko, garo lang motor baga. Kung pagkutla ako, maglahi. Hindi pa rin dyan. Abo na rin. Marita kayo nadagosan. Yung nga, nisay ko. Grabe pa lang mga tatik na ano mo lang kami. Ano tulog? Saan ka natulog? Yung na ano talaga siya, naangat kaya pag binigla mo talaga. Ito yung malayo, maangat ang yung magdat. Ay, sige, ginibo ko dito. Di ba mamara? Kaya mampalatay niya pa ang papaamata. Ang inaalalahin niya si Elinyador. Kaya ang ginibo ko man. Ano kaya niya ako? Ano nga ni? Yung tao. Ay, bunyiap. Ay, ganun. Father's Day ata. Ilaw niya yung kung ano, kung nag-aanat mga daw, piso lang. Pang ano, pang Father's Day. Sulpuan na lang. Araw, kumana. Magagamit ka ito sa likod ka. Uy, okay na ako siya kaya. Problema lang ba? Patay na siya na ay matang sa ina. Pakaipot siya din ang nagkalit sa atin. Siya.
Ipong ko para sa buhay ko. Ayun. Kagalitan ko. Ang mga pinadalik si buhay. Salamat. Salamat. Naasan na kayo? Patutot. Hello! Di ko na monitor. Ate Ellie, kamusta po? Ate Ellie de Los Santos. Salamat po sa pagbisita, Ate Ellie. Pasensya na, hindi kita na monitor agad. Kasi nakikimarites ako. Nakikimarites ako. Marites, marites. Ang marites. Siguro araw-araw tayong magla-live para naman na lumaki na ang ating being watch hour. Iburak Sentro, Iburak, Panoki, Pagpuno, Pagbayan, Pagbayan, ay, malamig, dapat pala nag-jacket ako. Sino kaya mag-sponsor sa akin ng jacket? Ano? Shout out ate. Yeah. Sponsor.
Paris, mami. Mama luto. Dahil na. Tanggang Uber. Magayon mo. Ano ito magmain ng over ko daan. Kasi raw mo ito mo kung hindi na kulang sakripisyo pag-aaga. Na, try ko itong ano, itong red horse. Red horse, tapos ang panghuri, di kanto. Halo. Dahil yung ano yan, Dahil na si Washi. oo, nailog si red horse. Tapos, panghuri, di kanto. Pagkaaga, mayong kang ubira eh. Mayong kulog pa yun. Pag ang di kanto baga, pagkaaga, may hangover. Tapos pag ang red horse man, makulog sa payo, pagkaaga. May ito. Pero ikaw ito man puro lusik subang eh. Pag ganado ka sa inon, pero itong tubig lang. Iya. Mga kaiban, talagang puro lagta. Anong 3 kilo ka kataratambay subang dito. May mag-alo. Alok-alok na. Alok-alok mo, lagta pala na lang. Pag musugon mag-alo, kung inot-inot na naburat. Pagal ka rin. Pagpagal, mabilis maano, magburat, malasman. Pero pag may alok ka, alok ka. May laban. Pero ano, pero bibibuhan. Nagayon niya, Kantong gaya. kantuhan niya. Ay! Hanggang! Siguro magpatilan. Sarang pati maging musuh. May maliputo. So, grabe. Si Oran, si Amy, tapos po sa Banduros na. Ikinakaralog ba gano'n yung... Sa bagar may bagyo. Auto ko nga, interlog mo ka. Parakit na yun. Ito. Kala ko ba si pinanggan ako sugma. Tayong tirong pag nagduduros. Hindi naglakad tayo. Nabigla talaga. Pagod daw kami ko ano, tigit sa bulo. Si kolektor nga, nakatiritindog lang gano'n. Biglang duros. Makakabarangga pa sa ano. Ito baka malingawang pa. Ngayon, gurimayan pa na. CCTV. Ano lang. Dahil na ng karastahan. Ako nag-aaral kalam. Ay, 24 pa. Ay, binihina niya. Ako pa sinagigit.
Murag mangyari po tayo. Oh, Nasiraman ka na, gagatutong ka pa. lawak yan. Ang ano, hindi, baka namulag. Baka. Baka. Hindi dyan sa may mother city, yung damulag ng kahit. Pagbukas mo pa lang ang takot ng kaldero, ang luho. Diba na parang aring itong ano itong dua naman Itong gawa yan, di sa inutan, di sa Rubuyang, Sa Puro. Puro. Hey, mother city, hindi sa mga yan. Naisisi. NIC ay iyo naman dyan sa likod Ito ba nga? nasa tubang Pero takot malag ka karakan. doon pa lang ito lang yan sa gilid yung pinako Ayo. sa may girigita ko ay pinagpugan Ayo. wala dapat talaga makakandungan kaya atang dun sa mga ano kasi mga nagkapirila dumaan Mahal pa. 35. 35 ang mami Ayo. mami pa lang yan Para 50. Pag- Kanya. Ram. salamat boss Ay! Paris ma'am
get the best. Good morning. May maluto. Nagkakana sa litin. Yun na. Kaya Aran sa inyo, mami. luto. Okay ka pala. Ha? Pala. May video na pala. Hindi na daw kumapakaligim. Hiling ako ka. Gamitin mo ito. Ay, pinabati ko niya. Ano ni? Paminta. Lemon. Lemon. Ano pa? Lemon ni? Oo. Kayo. Lemon Soft juice. drink. May pulodo. Kanak ko na. Hindi ka naman pigiba ang sarungan. Ha? Hindi ka naman pigiba. Dahil ako pinakalan. Kinat ko yan. Street girl siya. Traffic girl si Missy. Pinakakita. Pag may wifi. Pag may upload Hindi ay nga, dito lang. pag may upload ay nakakadita. Upo ay ano yan. iPhone garaw. Nasanay sa ano, wifi. Pag ano, pag naasan ko nasanay sa wifi. Para lang sa mga viewers. Hi guys! Ayan. Almost 1 hour na po tayong naka-live and thank you so much sa mga bumisita. Jelans Construction Vlog, mega love shout out sa iyo. Thank you so much sa pagbisita at sa patamsak dyan. And Helen Vlog Official, thank you so much. And Ate Ellie de los Santos,
Ayan, at sa iba pa, mga sumilip dyan, thank you so much. Bye-bye. Magkita-kita po tayo sa susunod nating live. Ayan. And syempre sa susunod ay magagamit na ako ng another cellphone para naman kayo ay ma-jacket. Thank you. Ayan, para naman kayo ay ma-jacketan at pwedeng-pwede kayong makipagdikitan dyan. So, thank you and goodbye guys.